In the spotlight of the Filipino Festival 2023, witness the incredible and inspiring journey of an Aklanan fashion designer from Altavas, Mr. Lindon V. Dalida Jr. From the heart of nursing to the runway of fashion, he transformed doubting into winning. Get ready for a breathtaking showcase as he claims the grand prize at this year's Fashion Fest. Don't miss the triumphant story of passion, perseverance, and style that defines the essence of Filipino excellence. Abangan ang aming exclusive interview sa special episode ng Kisikat, Aklanan Lodi. Mabuhay, K-Citizens! Kasama nyo ngayon, Monsur Bitero. At welcome sa pinakabagong episode na ating programa ng Delay Totoong Kwento mula sa mga klanong kaido-idolo. Ito ang K-Sikat, Aklanan Lodi. Best finalists, the best of absolute luck, and our Filipino Fashion Fest winner is no other than... Congratulations and come forward, Mr. Lindon Dalida! You are our Fashion Designer winner! Ang ating special Lodi guest this episode is the remarkable 2023 Fashion Fest Grand Prize winner, an artist whose artistry, creativity, and innovation have made an indelible mark on the world of fashion. Kaya may isang malaking karangalan ang makasama at makilala natin siya this episode. Let us all welcome to the show, the champion, Mr. Lindon V. Dalida Jr. Hello sir, magandang araw sa iyo. Hi, Sir Mansur. Oh, maraming salamat po. This is not the first time actually no, na may interview natin si Sir Lindon because the first time was with your dance troupe. Yes po, po, sir. JDC. And during the fashion show, na isa siya sa mga designers. Tapos ngayon, grabe, grand prize winner na siya. Siya talaga yung pinakamagaling sa mga sumali dun sa pating palak na yun, sir. Ano? So, nakaka-proud. Kahit po, paano naging witness naman tayo? Daks tayo mga taga-kalibokable sa success ni sir. So, sir, again, thank you so much for accepting the interview. At syempre, sa pagbukas mo ng inyong tahanan dito para sa ating interview this episode. So, sir, kamusta? How does it feel? Grabe! Kayo po ang ating champion doon sa Fashion Fest na yun. To be honest, sir, nahihiya ako. Hindi ako sanay na madaming pumupuri sa akin. Mm-hmm. And yung treatment ba, which is introvert kasi ako. So, parang overwhelming lang yung mga responses regarding sa awards ko. And ayun, thankful din ako sa kanila sa suporta nila sa akin. Mm-hmm. At syempre nga, ano, talaga nakita naman yung mga collection nyo po dun sa Fashion Fest na yon. So ano po ba yung parang naging inspiration po ninyo dun sa collection po na showcase po natin? So yung inspiration for my collection, my winning piece is Pamugak. Mm-hmm. Yung Pamuwak po is parang blossoming of flowers. Kumbaga, inspiration ko siya
nung nagta-travel ako from Altabas to Calibo. Mm-hmm. And nag-iisip kasi ako ng concept na babagay sa Filipino festival. Mm-hmm. So, yun yung pinili ko na concept. Mm-hmm. So, yun pala yung naging inspiration, ano. At syempre, sa total, napapag-usapan na rin natin ano yung pagkapanalo po ninyo. Medyo mag-throwback po tayo ng onte ano, sa naging journey po ninyo as a fashion designer. So, kailan po kayo nagkaroon ng interest when it comes to fashion sa pagde-design? Yung una po is yung love ko for performing arts. Kasi, mm-hmm. I am a director po of JDC, dance mm-hmm. company, as well as si Joshua Erajel Tuyo Villanueva, which is my cousin, mm-hmm. siya din po yung creator ng JDC. So, dun na-improve yung talent ko and skills ko sa paggawa ng costume through Hanso lang. And then, after that, yung mga kids, sila yung sumali sa pageants mm-hmm. nung Munting Lakan. And dun nahasa yung skills ko na gumawa ng futuristic costume using kandila lang and stick glue. And yun, nanalo din. It was the first time po na sumali kayo? Very first ko po. And kasama ko noon yung kagrupo ko ngayon. And very overwhelming tsaka magandang look back yun sa mm-hmm. akin na doon ako nag-start sa glue stick tsaka kandila lang. Oo, napaka-basic, no? Mm. Tapos nanalo agad for the very first time. First competition. Tapos panalo agad. Grabe naman ang blessing na iyon. And of course, siguro nag-pay off din po yung hard work po ninyo. So when you were a kid po, talagang meron na po ba talaga kayo parang ganyan kagustuhan? Parang yun po ba yung parang childhood dream po ninyo to become a fashion designer or hindi? Actually, po? Yung pinaka-dream ko dati is to become a doctor. A doctor? Medyo malayo na ako. Malayo nga. Pero ayun, naging nursing grad ako. Mm-hmm. Then after that, nag-took up ako ng board exam for 4 times. Mm-hmm. Pero hindi ako nakapasa. Mm-hmm. And then, nag-culinary ako. So medyo palikuli ko yung daan towards kung ano ko ngayon. Pagiging fashion design. Pero doon lang na-discover ko yung love ko for passion nung nakilala ko yung JDC. So doon na nag-start yun. So talagang totoo, no, na may redirection talaga na tinatawag. Wala talagang rejection in life. Okay. Talagang ilalagay ka lang talaga ni Lord sa kung saan ka, di ba? Nagsimula sa gusto maging doctor, nag-nurse, nag-culinary. Pero who would have thought, di ba, na ngayon ay magiging grand champion ka ng isang prestigious na fashion fest na competition, sir. So, eto pong pagsali ninyo sa fashion fest na ito, kanina nga nag-usap tayo, na parang you didn't expect na that was a competition. Oh. At ano po ba yung nangyari? How were you informed about the fashion fest at kamusta yung naging journey po ninyo doon? Actually, nakita ko lang siya sa Instagram. Ah, okay. Bali, nag-post po yung Empire Studio. Mm-hmm. Yung Empire Studio po is headed siya ni Sir Jonas Gafood and Miss Shamsi Supsup. Ay, sa Miss Universe. Miss Universe po. Mm-hmm. Sila po yung mga ano doon, creator po ng Filipino Festival. So, after that, nag-sketch na ako kasi expect ko po yung sketches ko is for fashion show lang, wala siyang contest. Mm-hmm. Mali lang siguro yung pagkaano ko po, pagkabasa ko ng instructions mm-hmm. doon. And after that, yun na, nagtuloy-tuloy na from top 20 na candidates, aspirants na designers, naging top 3 na lang top po kami 3. After. Aklan, ikaw, and Aklan, then? Cebu po, and yung isa po is from Bulacan. Oh, okay, so tatlo kayo. Tatlo. So when you were informed po na pasok kayo na isa po kayo sa mga finalists, top 3, how did you react to it? Ano po yung naging initial reaction po ninyo? Noong una po, ninervyos ako kasi hindi ko alam kung kaya ko bang mag-create ng 7 wow. pieces na damit mm-hmm. for 7 days. So, very hectic talaga yung time. But with the help of Mama Eugene Flores, so in-encourage niya ako na sige lang, push natin yan. Ako bahala, tulungan kita. Mm-hmm. So ayun, na push through ko yung mga collections ko and ayun,
by God's grace, ako nga yung nanalo. Oo. At that time po na parang you were informed na kayong tatlo, and then parang nakilala mo na kung sino pa yung dalawa. Mm. Did you have any parang chance na magkaroon ng interaction with the other designers, or doon na lang mismo din sa parang fashion show nangyari? During the fashion show na lang, during the fitting na lang ng mga models. Nung nakilala mo sila, nakaramdam ka ba na parang, na-nervous ka ba? Or na-intimidate? Or were you confident naman enough with your collection? I'm confident naman with my collection po. Pero pagkakita ko sa kanila, during the fitting, parang, oh my, sabi kong ganun. Uh-huh. Parang, taga Cebu. Uh-huh. Tapos yung isa, taga Bulacan, which is, ano na siya? Nagdadamit na po ng mga artista. Ah, okay. So, well-established na siya. Well-established na siya. So, sa feeling ko, parang, sige lang, i-enjoy ko na lang yung experience, yung experience na ito. Kasi ako lang yung taga-Aklan eh. Uh-huh. But, nung final judgment na, sabi ko parang, nako, di pwedeng magpatalo. Fashion Fest finalists, the best of absolute luck, and our Filipino Fashion Fest winner is no other than congratulations and come forward, Mr. Lyndon Dalida. You are our fashion designer winner. So ayun, ginawa ko yung ibang may revisions akong ginawa during during the finals, and ayun, nag-paid off naman kasi nakakwentuhan ko din si Miss Shamsi after the judgment. Mm-hmm. Isa siya sa judge kasi parang na-impress daw siya sa collection ko, which is parang something new ba sa paningin niya. Ang galing, di ba? Isang aklanan talaga napansin ang mga disenyo sa national level na talaga, no? Pero yung pong mga time na yon na you were in the competition, no? Na hindi pa po kayo tinatawag, hindi pa kayo napoproclaim na panalo. Mm. Were there times na parang nag-doubt din kayo sa self niyo na parang tama ba to? Ikukontinue ko pa ba to? Yung mga ganong moments po. Yun lang, may doubts din nung una, sir, before ko magawa yung collection ko. Kasi wala akong masyadong pera, wala akong masyadong budget. Kasi yung linulook forward ko is yung Fashion Week namin for Aklan Fashion Week ngayong November. So, ayun, with the help of my team, which is the Aklan Fashion Designers Association, and shoutout kay Mama Eugene for helping me rin sa mga ibang bagay. Na-push through rin. Na-push through rin po. Pero ano po yung naramdaman ninyo that time na parang overwhelming talaga yung support? Kasi nung nagbo-browse talaga ako sa Facebook, parang hindi po pwede during the competition na hindi kita nakikita because everyone was sharing your posts, to vote, to support. That time po, ano pa kala na ganun yung, ganun ka all out yung support na man nakakakilala sa inyo? During my travel po papuntang Manila, parang umiiyak na ako kasi sabi ko parang hindi ko alam kung mananalo ba ako or iyak ba akong luwaan kung uuwi ako ng Aklan. But pagkakita ko yung mga voting tsaka support nila, parang na-boost up yung confidence ko nga, hindi pwede, parang kailangan manalo ako. And ayun, pray lang ako ng pray during sa Quiapo, during that time. Nasira pa nga yung sapatos ko. But ayun na. Ayun yung na-feel ko na parang sa akin siguro to. Parang sa akin talaga yung title na to. Yun po yung na-feel ko during pagpasok ko ng MOA. Mm-hmm. MOA. And knowing kasi yung parang pag vote online, hindi siya yung parang sa Facebook na may reacts. Parang you need to go to a certain website. Tapos parang magvo-vote doon. So medyo challenging siya talaga, no? Tapos hindi mo pa alam, sir, yung ranking mo. Ah! Tago siya. So
hindi mo alam kung pang ilan ka. Mm-hmm. Pero yung votes po na yon, doon po ba pagbabasehan yung mag-winner or may part lang doon sa criteria for judging na ipapasok si vote? At saka may points ba from the judges? Ganun po ba? Actually, may ano po, part din siya ng final judging po namin. Bali, 50% sa scores ng judges, tapos 50% sa voting. Ah, okay. So, hindi lang din naman pala sa fan vote na kasalalay. Kailangan magaling ka din. Aside from, marami nagmamahal sa'yo, sumusupora, dapat magaling ka din. And it's just very overwhelming, no? During your parang early years sa fashion industry po, have you ever experienced na parang may mga tao na nag-doubt or may mga taong hindi bumilib sa inyo? Have you experienced that? Madami, actually. Madami. During those times na kine-question nila yung galing mo, paano mo nakayanan na panghawakan pa rin yung dream mo na yun? Siguro ano ko lang, before po kasi, nung nandidesign pala ako for pageants, parang meron talagang doubt agad and judgment from other people na, ba't ganyan? Ba't ganyan yung profession na kinuha mo? Kasi nursing graduate ka eh. Tapos may family pa sa ibang bansa, which is mga nurses din. Mm-hmm. So, parang may doubts na, ba't yan yung path na pinili mo? You're different compared parang, sa kanila. Opo. And yun din yung struggle ko that time na ano bang path yung kukunin ko? Mm. Kung saan ba talaga ako? Question ko yung si God nun na saan ba talaga ako? Kasi hindi rin ako pumapasa eh. But with the help of my group, parang sige lang Lindon. Kasi yung mga ibang kagrupo ko, mga professional din sila, mga professional nurses, yung iba engineer, sabi nila, ito yung path na para sa'yo eh. Nakikita namin yung growth mo. Hindi namin kinuha ka as a member kung hindi ka magaling, kung hindi namin nakikita yung potential mo. And that time din po, madami ding nagka-question why nakapasok ako sa group namin. And hindi ko rin alam kung bakit nakapasok ako. But sabi ng mga ka-group ko, madami daw silang nakikitang potential sa akin and yung attitude ko daw towards fashion daw is maganda raw. Kaya ganun. Ang sarap balikan, no? Yung mga moments na akala nila hindi mo kaya. And even ikaw din for sure, may mga times din na because ang dami rin kung may question, nawawalan ka na rin ng belief sa sarili mo. Ano po yung biggest realization nyo ngayon? Hindi lang doon sa mga tao na sumuporta sa inyo, pati na rin doon sa mga tao na wala talaga believe sa inyo. And then ngayon, eto ka na, diba? Okay. Napatunayan mo na you are capable of being great sa ganitong industriya. At ngayon, slowly, nare-recognize ka na. I think po, yung biggest realization ko is, yun din yung ina-advise ko sa mga ibang nag-fail, especially sa mga exams, na part lang yan ng challenge, part lang yan ng mga trial sa atin ni God, na parang pinapuzzle niya eh. Parang pinapuzzle niya para i-direct ka dun sa path na which is para sa'yo, kung saan ka talaga nababagay, kung saan ka naaayon, kung saan yung heart mo, dun ka niya ililid. Kaya yun, parang dun din naipag-isipan ko na parang ito rin siguro yung nakalaan para sa akin, hindi talaga yung nursing. And I thank God then and those people na sa likod ko na nagsusupport, na naniniwala sa akin. So, dinediretso ko na. And ngayon, ito na. Oo, diba? You're a grand
champion niya ano, sa fashion fest na yun. Ang sarap lang namnamin after all. And syempre, hindi lang po nagtatapos to dito, di ba? Marami pa po kayong, for sure, na mga achievements in the future. This is just a beginning po, di ba? So ngayon po, may mga beginners din tayo. Speaking of beginning, may mga beginners din tayo ngayon na mga aspiring din, ano? Kagaya nyo rin po. Kasi for sure, yung mga ganito po kasing trabaho, parang mahirap din talaga ma-acknowledge agad-agad. Talaga dadaan ka rin sa butas ng karayom. So, ano po yung maibibigay po ninyo na words of wisdom, words of encouragement sa mga nanonood po sa atin ngayon? I think sa mga future designers at sa mga nag-uumpisa pa lang, don't give up and be strong sa mga judgment. Pakapalan lang talaga ng mukha yung puhunan natin. And yun lang, mag-take risk din tayo tsaka go sa ano sa comfort zone natin, parang labas tayo sa comfort zone natin para ma-achieve natin yung mga goals natin, yung dreams natin na unexpected na makukuha natin kung tayo ay mag-take risk. And yun lang, have faith lang gid nga makaya natong tanan-tanan kasi the judgment kita do the pool ka itong panaba, but with sa kapalan na itong face and sa mga tao nga ga-support ka itong ay makaya gin natin. So, move forward lang and kaya natin da. Kaya natin yan. And of course, hindi nyo po ito kakayanin for sure kung wala po kayong mga taong sumuporta sa inyo, di ba, sa naging journey nyo na ito. Baka may mga gusto po kayo pasalamatan or batiin, bigyan ng mensahe. Go ahead, sir. Gapasalamat gid ako sa taran nga nagbulig ka ako, especially sa akon nga parents, sa family, Dalida family, sa Villanueva family, kay Cole Owen nga nagpa-stay ka ako sa anang condo dito sa Manila, Cole Owen Villanueva. And then, the akong nga group, which is the Aklan Fashion Designers Association, kay chairman naman kay Sir Adriano for believing in me nga naghambagin nga ikaw at adunang daog doon without at question. And sa akong mga kagrupo sa JDC dance company kanday Joshua, kanday Soltini, kanday sa akong nga youth group which is the SJD and Altabas Parish nga youth. Thank you, Gidkinyo. At sa tanantan niya mga klanon, hay, para Gidkinyo dahil ang arang award na ako. Yeah. And thank you so much again, sir. No, hindi lang sa pagtagap ng interview na to, kundi maraming salamat din because you gave pride and honor, hindi lang sa Altabas, ha, kundi buong Aklan to dahil this is a big competition. No? Talagang mga magagaling na designers ang naglaban-laban dito, but talaga ikaw ang nag-stand out sa lahat. So, thank you so much for giving honor and pride sa ating probinsya. At syempre, sir, sabi ko nga eh, no, hindi pa nananalo si Sir Lindo, sabi ko, sir, pag nanalo, ha? Sir, sabi ko, pag nanalo, interview view agad, ha? So sabi naman ni Sir, okay po, sabi naman ni Sir Lido. So, alam ko po na marami na po nagbigay ng mensahe sa inyo, congratulatory message. Pero kay ko po, Sir, kung bibigyan niyo ng ano, congratulatory message si Lindon, especially the young Lindon, ha? Mga panahon na si Lindon, hindi pa siya yung Lindon na to, yung naghahanap pa siya ng direksyon, nawawala pa siya, no? Ano pong mensahe ninyo kay Lindon? Siguro message ko lang sa self ko noon is, ano lang, explore. Don't be afraid to go out on your comfort zone and have faith lang. Yun. Kasi that time, kasi lugmok na lugmok talaga ako, sir. To be honest. And hindi ko talaga alam kung saan ako papatungo. But, ayun, nag-puzzle din lahat. So, yun lang yung ma-advise ko sa sarili ko noon is to be strong lang. Kapit lang talaga. Yeah. Maraming salamat, sir. Ako nang payak pa lang si Sir Lido. Pati tuloy ako naiyak rin ako. Kasi diba, kwento ng pangarap to, eh. Parang feeling ko sa Sir Lindon, ang representation, kung hindi man natin lahat, karamihan sa atin, di ba, na once in our lives, may mga punto sa buhay natin, hindi talaga natin alam po saan tayo papunta. Hindi natin alam kung bakit lahat ng gusto natin parang nire-reject. Parang lahat no, parang wala kang karapatan na i-pursue yung gusto mo.
until dumating nga ang mga ganitong pagkakataon sa buhay ninyo. Maraming salamat, Sir Lino, for the inspiration that you have shared with us today. Maraming salamat po. Thank you, sir. Very emotional pero inspiring interview na to. At maraming salamat din, ano, sa lahat ng mga K-citizens na nanonood sa ating Community Channels 1 and 24. Ganun din sa ating Facebook page and YouTube. But don't forget to react, comment, and share this episode. At abangan po natin sino kaya ang ating susunod na special Lodi guest. Dito lamang yan sa ating programa na ang dalay totoong kwento mula sa mga klanong kaidu-idulo. Ito ang Casey Cat, Akla ng Lodi. We'll be right back.